Ikaw ba ay kumakain ng ganito? Huh? Tara, kain tayo. Gram. Wow! Kainan na naman mga kakabsat! At ang aking pagkain ngayon ay napakasarap. Diet ang kabsat mo ngayon. Ito ang aking pagkain. Ayan, meron tayong broccoli, meron tayong talbos ng kamote, meron tayong kuhol. Yung mga Ilocano, hindi yan biruruko nga. Malaysian kuhol. Baka ibagaya man nga biruruko. Nadapi gayam tikwatitino. Meron tayong sigarilyas o palang. At syempre, ang ating napakasarap na sausawan. Ito ang magpapasarap sa ating pagkain. Ito, napakaanghang to mga kakabsat. Ayan. Wow! Ginawa natin kanina. Ayan. So, syempre, simulan na natin ang kainan na! Tara, kain tayo. Broccoli. Wow! Crunchy pa. Sarap. Sarap ang sausawan. Healthy food to mga kapsak. Huh? Siyempre, napakuluan lang. Ang ating napakasarap na kuhol. Yummy! Wow! Panalo! Nagimas kang kabsat sa Ilocano. Anghang. Sarap. Sigarilyas. Palang. Mga gulay lovers dyan. Hindi na kayo. Sayuhan niyo ako dito sa aking napakasarap na pagkain. Huh? Wow! Marap. Napakasarap din tong dahon ng kamote kakabsat. Manamis na miss. Siyempre, fresh na fresh. Katulad nyo. Huh? Sarap. Lagyan pa natin ng diet para mas lalong sumarap. Bunga yun. Gimas ng kapat na kunada. Sarap. Sobrang sarap talaga. The best.